Hello mga Baks! For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-design for any occasion using Canva. So, una, punta lang tayo sa templates. Ayan. So, kung makikita nyo dito, meron tayong thousands of free ready-to-use templates na pwede natin gamitin at i-edit. So, kung gusto nyo gumawa ng invitation, so type na lang yung invitation na word and madami na dyang lalabas na pwede nyo magamit. Or kung ang gagawin nyo naman ay greeting card, so type nyo lang yung greeting card sa taas. Yan. So pwede na kayong mamili dyan. Pero kung for specific occasion yung hinahanap ninyo, mas mapapadali kung yung mismo keyword ang ilalagay nyo. Halimbawa, para sa birthday yung gagawin mo, type nyo lang yung birthday. Ayan. Pwede din naman sa wedding, for graduation, ayan. Pwede din for Christmas, and syempre, pwede din yung Easter. Ayan. Since Easter Sunday ngayon. Ayan. So, napakarami tayong pwedeng pamili ang templates na mas mapapadali yung pag-edit natin. And, kung gusto nyo naman na sariling design yung gagawin ninyo, so pwede kayong magsimula sa blank template and pumunta lang kayo dito sa page. Meron tayo dyang photos and icons. So, pwede natin gamitin yan para makapag-create tayo ng sarili nating design. So, click lang natin tong photos para makita nyo. Ayan. So, meron din tayong mga millions of high quality na photos dito. So, type nyo lang din dito yung keyword yung nahanap nyo. Kung gusto nyo gamitin para sa background ng gagawin yung template. Ayan. Meron din dyan. Kaya Easter. And syempre, kung meron tayong mga magagandang photos na pwedeng gamitin, meron din namang mga icons. Ayan. And take note, ang mga icons din natin ay millions of high quality for free. Ayan. So, since ang gamit kong account dito is yung aking Canva for Education account. So, meron akong access dun sa millions of high-quality photos and icons as well as dun sa thousands of templates natin. So, kaya dun sa mga kaguro natin dyan na hindi pa nakaka-create ng account, I suggest na mag-register na po kayo using your debit email. Try natin gumawa ngayon ng design. And since Easter Sunday, syempre, ang gagawin natin ay Easter. So, punta lang tayo sa templates. Ayan. And type natin yung keyword na Easter. Ayan. So, napakagaganda na ng mga templates na nandito. So, pwede na lang natin i-personalize yung text, yung messages, or kung gusto niyo palitan yung mga backgrounds, or mag-add kayo ng ibang elements, pwedeng pwede. Ayan. So, kagaya nitong isang to. So, gusto ko yung background niya. Pero, parang mas maganda yung message nitong isa. So, pwede natin i-combine yung design nila. And pwede pa tayo mag-search ng iba pang design para magkaroon tayo ng mas maraming idea at may add natin dun sa ating gagawing greeting card. Ayan. So, scroll down lang tayo dito. Tingin-tingin pa tayo. Ito, ang cute na greetings na dito. So, Happy Easter to everyone. So, pwede din natin i-incorporate yun dun sa ating design. Ayan. So, pili na lang tayo ng isa. Siguro ito na lang. So, click lang natin yung mapipili nating template. Ayan. Then, use this template. So, kung mapapansin ninyo, meron tayo dito sa
left side na different tabs. Meron tayong templates, uploads, photos, elements, text, audio, videos, background, folders, and so on. Ayan. So, dito sa gagawin nating design, siguro, i-change ko na lang yung background niya. Ayan. So, delete natin siya. And hahanapin ko ngayon yung nagustuhan kong background kanina dito sa isang template. So, saan tayo pupunta? Punta lang tayo sa Photos tab na nandito sa left side. Click natin yan. And then, mag-type tayo dito na Easter. Ayan. So, marami tayong pwedeng pamilihan dito. So, hahanapin ko lang yung gusto ko background na nakita ko kanina para ma-achieve ko yung iniisip ko na design. So, sa sobrang dami ng pamilihan natin, parang ang daming ideas na maiisip natin dito. Okay, so ito yun. Then, i-adjust ko lang siya. Sakto ko lang siya dito. Ayan. Ayan. So, since natabunan niya yung box kanina, then punta lang tayo sa position, then click natin backward. Ayan. Then, pwede nyo din i-adjust or i-resize to. Ayan. And then, syempre, ito, pwede natin lang i-resize. Ayan. So, resize lang natin siya ng konti. And, pwede natin i-adjust yung kanyang position. So, ano pa bang nag-i-add? Ayan. So, napalitan na natin yung background. Pwede tayong mag-change ng filter. Ayan. So, lagyan natin ito ng filter. Ayan. So, para mas buhay na po yung kanyang kulay. So, yun ang gagawin natin. And then, so, sunod ko naman gagawin ay mag-add ng elements. So, punta tayo dito sa elements. Ayan. And, maghanap tayo ng related elements na babagay dito sa ating greeting card. So, syempre, try natin yung Easter bunny. Ayan. So, pili lang tayo dito. Ayan. Ang cute ng mga elements dito, guys. So, talagang matutuwa kayo mag-design. Ayan. So, pili lang tayo. Ito na ang i-adjust lang natin siya kung saan siya mas babagay. Ayan, mamaya na natin i-edit yung text. Ayan. So, ito na tayo. So, okay na siya dyan. Then, dagdagan ka natin ng ibang elements. Basket na lang siguro. So, pwede tayong pumili dito ibang basket. Then, syempre, i-adjust natin siya dito sa may bandang kamay niya para parang hinahawakan niya yung basket. Okay. So, para mas maganda siyang tingnan, adjust natin yung position. So, backward natin. Ayan. So, para na siyang hinahawakan ng bunny. Then, ngayon naman, since plain lang siya, gusto ko pang mag-add ng ibang elements dito sa box. So, ano bang search na lang tayo na ayan. So, adjust lang din natin yung position na backward.
i-adjust din natin yung kanyang transparency para mas makita natin mamaya yung message or yung text. Ayan. So, parang hindi lang ganun ka-plain yung background. So, okay lang ko dyan sa mga elements na yan yung sa background. Kung naman masobrahan na yung ating design. So, hindi ko nababagin yung message dito kasi maganda naman siya. So, Easter teaches us the meaning of faith and what it is to feel the Lord's blessings in our life. So, maganda naman siya. Papalitan ko na lang siguro sa ng font style ko lang. So, pili tayo dito. Pwede din i-type kung mayroon kayong specific na font style na gusto. So, dito tayo sa handwriting. Ayan. So, then, i-resize lang natin siya. Ayan. And then, gusto kong i-highlight yung word na faith. So, babaguhin ko siya ng kulay. Ito naman siguro. And, syempre, yung words na word. Ayan. So, para mas ma-emphasize yung mga words na ito. Ayan. Then, syempre, babaguhin din natin to. Gusto kong i-adapt yung greetings kanina. Yung nakita natin dun sa isa pang templates na ang nakalagay ay Happy Easter to everyone. So, papalitan ko lang yung you. Ayan. So, Happy Easter to everyone. Then, palitan din natin yung style para naman mas ma-emphasize siya. Ayan. Ito naman siguro. Ayan. Then, i-resize na lang natin siya. Ayan. And, palitan din natin yung kulay. So, gawin natin siya. Ayan. And, duplicate natin to para magkaroon ng konting effect. Palitan natin na kulay. Ayan. So, ganun siya. And, para hindi siya boring tingnan, maglagay tayo ng animated elements. So, try natin yung animated pang. Ayan. So, tingnan natin kung may bagay dito. Okay. So, siguro, ito na lang. Ayan. Then, i-resize lang natin siya. Ayan. Then, isakta natin siya dito sa may word na ganun. Okay. So, ayan na. Ayan. So, pwede na natin siyang i-save. Ayan. So, click lang natin yung download. And since gumamit tayo dito ng animated elements, sasave natin siya as short clip. Ayan. Then, download. Hintayin lang natin matapos yung pagda-download na. And kung nagustuhan niyo itong video na to, please like the video, subscribe, and hit the notification bell. Happy Easter to everyone!